morning po ulit sa inyo. Ayan, nandito ulit kami sa Karagatan. Bali, makakasama po ulit natin ang Team Oxy Lifestyle. Yes. Siyempre may bago rin kaming kasama guys, ang The Hunters. Pero nasa location na sila mamalabanos daw kami. Tsaka try din natin magpandaw ng gango mamaya. Yan. Siyempre kasama na ulit na Santi Paseng! Yes! Tayo, wag mo itapon yung kwan ha. Baka itapon mo na naman yung pangkawin natin. Excited ka na ba maghila ng malabanos, Ante? Siyempre Aray. Igat ang alam nila. Ipapakilala natin siya guys kay Kuya Joker. Si Kuya Joker, ni Kuya Joker. Ayan, on the way na si Apuwang Od Antipase. Parehas kayo ante, walang siyempre may experience din ni ay sa maghila ng malabanos. Kasi nung nakaraang malabanos episode namin hindi siya kasama. Kaya ipapasubok natin sa kanya. Ayan. Pati kay Antipase. Ayan guys, sa mga bagong subscriber at mga supporters ng Team DFL, gusto lang po namin magpasalamat sa walang sawang pagsuporta at sa patuloy na panonood po sa aming YouTube channel. Maraming salamat po. Thank you so much po. We love you. God bless po. Ayan guys, sasalubong na namin ang The Hunters. Ayan po sila Kuya Joker, si Kuya Melvin, si Egay, at sino yung isa? Si Gab. Sa pinaghulihan natin. Oh, ayan guys, nagre-ready na ang Team DFL. Siyempre, maghihila rin kami ng malabanos. Hindi pwedeng hindi. Ano, Antipaseng, ready ka na ba? Kayo lahat maghihila. Gina-nervous na yata sa Antipas. Uy, ano? Ronnie ba? Laglag mo yung cellphone mo. Lubog man kami. Alam mo katatangkad namin. Katatangkad kasi namin guys na mo. Pag nagbaba kami, lubog na kami. Buti ko marunong kami maglangoy. Santi Paseng lang marunong. Ayaw ako Katangkat mo ton. Bakit liig ko bait sa'yo? Dibdib lang. Sa kabila. Nakatakong siya. Saan? Ako eh. Kita ko makasawa ko eh. Dito sa baba ko na. Sa ilalim. Guys, yung team ng DFL ano daw yan? Ano kayo guys, audience? Masarap dito. Anong klase daw yan? Ay, Bali wala kay Nanay Paseng yan. Antipaseng baba. Kaya ng Antipaseng yan. Do, auntie. Basta i-guide nyo lang po. I-guide lang po ni Kuya Joker. Depend. Ako na rin lulubog. Nanay Paseng. Puro pain lang muna tayo. Puro pain lang muna tayo. Pain tayo para mamaya kung ano yung kumain nyo na tayo. Ito si Kuya Joker. Ang galing naman ni Kuya Joker. tayo. Buhaya. Antipaseng. Experience Antipaseng. Gango kayo mamaya dalawa. Huwag kang makatakot antena. May butas po dyan. Oo. Yan ay. Doon po tayo sa kabila. Saluin ka naman ni Kuya Joker. Ilang linggo lang ginapandaw yun? Dalawang may get na yun. Dalawang linggo. Dalawang linggo may get. Ano na ilagay niya sa butas guys? Yung ngipin na isa. Ito laki. Isang natitirang ngipin niya ilagay. Mabisang pamain yun, ante. Magkagat-agat siya. 10 kilo yung king, no? Malabano. Hindi. Sumaral mo ano yun? Ay hindi man bisa na gano. Tigas ako. Antipaseng, pasok! Pangbato ng DFL sa sisiran. Dapat ni baka. Ayan o. Ay! Nahulog. Wait lang, ante. Ilapit pa nila. Mula sa abate. Dito lang ano. Magkano pa eh. Buwantis ka lang po kayo. Meron po. Kaso naman alim no? Marunong sila. Kasi magaling mo maglangoy. Si Tita Pasita lang po. Halalayan mo pa ano na lang. No? Baka ibulsa mo ante yung isda ha. Baka magpun na siya. Gay, baba, gay. Baba, ano mo yung bangka?
Ay, oh, dito mababaw. Pinok pa kami siya. Talagang hinanapan ka ng gusto ni Kuya. Para maka ano ka, free ka. Baba na kaya ako. Sino ano? Kaya ako. Baba na. Ante, sabihin mo lang kung ginakabahan ka ha. Kaya mo ante? Kaya man ta? Subukan eh. Sabihin mo lang ante at ako ang magpalit. Tibay mo. Tibay. Sa tipeng, magpain. Ay, ipasok ko pati ulo ko dyan. Baba na po. Sino ka baba? Siyempre daw, alalayan mo na lang, Kuya Eman. Kaya yan ante kasi maglango. Hindi, marunong naman kasi siyang limang. Ano pala eh? Kuya Eman! Ante Paseng! Ay, apuwang on. Ang butas niya ito dito. Ayun, tinuturuan ni Kuya Joker si Ante Paseng. Ante, hipuin mo ng paa mo yung yung butas para alam mo kung saan mo siya ipasok. Kayang-kaya niya ngayong igat. Mas malalaki pa dyan. Tabunan na. Dito sa kabila. Yan, sarap. Huwag lang malagyan ng putik. 1, 2, 3. Go! Go, go, go! Kaya ante. Paghawak ng ano. Hindi kaya niya. Okay. Go Ante! Go Ante! Apuwang on. Yan! Okay, lagay mo. Ayos na. Si Kuya Joker. Okay, lagay niya. Lalagay mo. Ulitin mo ka, Jok. Okay. Check mo nga. Check mo ka, Jok. Double check. Makuan ante, malaking butas. Oo. O, di ba? Yan o. Si Ante yan, senior na. Sa ano pero lang, sumisisid sa bungad lang. pa. Kailangan sa lalim. Punta ka na dito ante. Kaya ma? Kaya ko. Dito ante sa batik. O doon ka ante o sa cutting. Yun o, balik Dito ka. Lumulutang. Wala tuyo. Ito tuyo to. Yan mo nga sa ano. Oy, talaga naman. Next si Gigi. Wala ba yung hanggang baywa? Senior lang yan, pero. Palakas. Anong feeling ante? Tabang ka eh. Anong naramdaman mo? Nervyos ka? Wala. Oo. Kaganda mo. Gusto ko lang maligo. Napan ka lang nagdigaw. Natapos na pong painan ni. Ano kumain yung pinain ni? Ante Nanay Paseng. Pasing. Sana nga. Malaki. Sana daw malaki para may maingat daw sa Apo. kaso niya. Sarap pinaing. Yan guys, habang nag-antay tayo ng kakain sa aming pinain, tambay muna tayo dito sa kubo ni Uncle Joker ni JJ. Uncle ko na, nakabirok naman ako ng uncle. Uncle Joker. Ayaw mo pa, may uncle ka na naman. Oh, diba? Nadagdagan na naman yung uncle mo. Ayun na. Doon, tito. Dito, Hindi uncle. kaya tayo mag-iba dyan? Magmerienda muna tayo. Much later. Sabi. May mga tol dyan tol. Ha? May mga tol dyan mo talaba. Oo. Oh, may isang kumain daw mga ka-dragon. Yan, try daw natin maghila ng malabanos. O sige, pailan na. Isa. Sana mahuli. Dito mo ilagay yung dito. Kutot sa kanong kanina. Sana may laman guys. Pero sabi naman ni Kuya Joker meron daw. Meron to. Basta si Kuya Joker ang nagsabi. Sure na sure. Si Uncle Joker. Uncle Joker lang, malakas. Dito ang hila nila oh. Huli bangka! Sa kabila tayo. Kabila. Ito. So, Ante, hindi ka magbaba. Ante, hilahin nyo yung dalawa kayo. first time nila. Dalawa kayo. Malakas ang pursa niya lante. Dalawa kayo na ay. Wait lang. Wait lang. Kaya mga kauksi, nilagay natin yung area kung saan tayo na Wait lang, te. So ngayon, hilahin natin mga kauksi. Isa dito. Ako na sa Tatay Joker. Papailan natin sa... Ante, ingat lang yung... Sige. Bakit? Sige, dandahan lang. Huwag persahin, Ante, dandahan lang. dahan-dahan lang. Dandan lang. Pag hindi sumunod, alalay lang. 1, Alalay. Sige. 2, Sige. 3. Sige. Sige, huwag persahin. Jok, Sige, dire-diretso. Huwag niyong paatarsin. Sige, dire-diretso. Huwag niyong paatarsin. Huwag niyong huwag niyong aryan. Diretso lang. Sige. Tuloy-tuloy ang hila niya. Tuloy-tuloy ang hila. Dire-diretso niya. Papakiramdaman niyo. O sige, dire-diretso. Ayun na! Yeah, sige.
Talagang good eh. Bigkisin natin man ah. Ayun natin. Ako sa sima, hindi ako sa... Baka makawala. Hawakan ko na kaya ako. Higa yung camera girl lang. Doon ako natatakot sa sima niya, hindi sa malabanos. Baka magtusok sa akin eh. Galing ng Uncle Joker ha. Ayan. Uncle Joker lang Ayos po. malakas. Uncle Joker lang malakas. Ayos po, may pang-adobo na tayo. Ulam na tayo. Ulam na. Maraming salamat po sa Panginoon at di tayo na zero. Di tayo napahiya sa ating mga bisita. Ayos! May pangulam na. Ayos na, hindi na po makakita yan. First time mo makakita ng ganyan? Yes. English mo Blackout, kita niyo naman yung yung kanyang kawilo. Ang ganda ng pagkaka, ano niya. Diyan Diyan na mo makakita. natatakot eh sa kawit. Pag nagsabit, ganyan nyo lang oh. Ganyan nyo lang oh. Yan, pag nagpulupot siya, hindi na siya magpunta sa kabay nyo. Pakihawak lang po. Yan, ganyan lang po yan. Balik na natin. Ayos! Nice, nice. Tara, luto tayo! Mga kanter, hindi tayo nabidyo. Ayun na. Kunay ako. Tagargar ng tipasay. Iluluto muna namin yan, tapos balik ulit kami after lunch. Hindi na pa yung gata. Hindi na pa yun yung gata. Pwede mo na pikain. Tara. Sarap pumila. Oo. Magandang maghila. Abang ano pala siya, gumagaan. Pagpalabas na siya. Pero pag yan ay nagkamaling hila mo, na iba ng direksyon, kailangan mo na kain yan. Sabi ko uli, pag hilaw ko yan lang, lumagitik eh. Dalawang kilo rin mahigit? Balik lang butas niya? Maliit ang butas nito. Kaya nang doon sa loob malaki. Bigyan naman tayo ng butas niya. Meron pa mas malaki dyan mamaya. Yun sabi ko. Pag kumain yung dalawang butas. Yun, mga 10 malaki. kilo pag kumain yung isa na yun. Yun, No? Nakita mo no? Ano kalaki ang butas nito? Ano talaga siya yung nagaling case? Ay na, sabi na antipasin. Kasi nasawa, ay na. Sabi na, datan. Hindi na Kain tayo. Magaling talaga na ang Kill Joker namin eh. Kaya nga eh. Uncle Joker at saka si antipasin eh. Ang Team DFL may bago ng uncle. Uncle Joker. Uncle Joker. Meron na. Hanap na ng uncle. Oh, itsura namin dito guys. Oh, di ba? Ang saya-saya. Pasya kami. Nagkakagulo. Ito ba oh? Oh, di ba nagkakagulo? Tikman natin to. Kuha na kayo kaya. Kumain na kami. Ano? Lagay nyo nga dyan ng tayo. Oh, yun, sando natin yung natin ito. Bago iikot ha. Sando natin yung plano. Kasya kami dito sa maliit na kubo. Sana hindi magiba. Oh. Cameron. Mayroon pa ako mag- Pwede rin yung kaldero dito. Lipat natin yung kanin. Sarap dito guys, ang hangin. Oh, sarap ng buhay ni Gigi. Guys, konti na lang higa na talaga ako. Ang hangin. Buti hindi ka nagdala ng unan mo, Jack. Yun na sana pala. Mahiram sana ako kay Kaglin eh. Oh, yung kanin namin kulang daw kaya magluto pa ng pangalawa. Kulang ka natin yung ahan. Oo. Isilipin natin. Para-paraan na lang wala tayong ano. Balutin mo ako. Masarap dito mantika bagoong. Ayan guys, tingnan natin yung niluluto ng Team Oxy at The Hunters. Yan, niluluto na nila yung Ang dragon. dragon. Lumalapit ng dragon. Ayun Anong luto yan Kuya Eman? Ay Kuya Glenn. Pinirito. Pinirito! Dapat yan, kilawin na lang eh. Gilawin. Sarap tayo. Suka man dyan. Sarap niya. Yan na. Yun na, alis na sila. Yan na po. Matalsay. Ganda nagpapahiwa Ba't kailangan ganyan ang hiwa? Kuya Eman, Kuya Glenn. Balikan natin sila mamaya guys.
Hello, busy yung isa na nila kasama. Kasi pag talaga mag-invest. Sabi ko yung kaldero nga pa yung sangusyong niya. Kami, nakaluto na kami. Oo, ng kanin. Nakaluto na kami kanin. Ikaw ron ano? Ano gawa mo, Ibel? Saing ako dalawang. Binuking mo naman eh. Kami nga nagluto. Man? Yun o, wow! Ang sarap guys, luto niyo. Sarap talaga magluto ni Camden. Ang bango-bango. Naku, mukhang walang ano dawi balik sila eh. Makakain na tayo guys. Yun, kainan. Ito ang pinakamasaya. Agkulding guys. Isang sabigay si Da. Hindi makahantay. Hindi makabigay ito, madamo to eh. Dito na lang po kami para magkasya po tayo. Kaya mga kaokse, kamusta tayo? Bali ang Mauna na tayo, guys. Sa tatlong inarya natin gawin mga kaokse, isa lang. Salamat pa rin. Yun ang ating pagsalusaluan yan. Siyempre kasama natin ang Team DFL. Yes, kain na. Ng The Hunter. Tikman natin yung luto ni Kuya. Tara na. Tayo tayo. Mukhang masarap Share na lang tayo dito. Hulog mo una. Ang ating lugaw. Yan o. Sa ating ginayan. Ano yan o, bawang? Kasarap. Game! Kain mga ka-dragon. Nag-iisa. Ay po mga dragon. Kahit tayo. Ito yung pinakain. Kainit naman dyan, Kuya Joker. Uncle Joker. Uncle. Dito ka, Uncle ah. Napudot dito ah. Uncle. Baka mangumisip ka dito ah. Ading igay, ito'y kamot na eh. O, Iga, itawag ka. Ate, Saan ka dyan? Dito ka. Mainit ka. Dagito Ilocano guys. ay, isang Ay, ate. ang cover ng ano? Ang cover mo. Dito ang kilo. Yan. Kain. Ay, matitikman na ni Auntie Pasing yung nahila niya. Talaga. Wakas. Dalawa kami ni Ping dyan, te. Ito sa akin ate. Ako nakatikim. Ano dyan, madami konti. Ay, yung tama lang. Yung tama lang. Huwag yung ganun sabi ni. Ay, tapo. Okay na. Ito konti, madami konti. Kompleto ba? Kompleto lang. Kompleto ka to? O kainaman. Lagyan niyo pa ng ulam yan. Wala na. Wala pa. Lagyan mo. Oh, ano kayo? Marami. Nag-iisa po tayo lang ng isa. Ay, lagyan niyo ulam. Lagyan niyo ulam. Lagyan niyo po. Tama na tong isa. 5 lang 17 po yan eh. Kaya tayo. Okay na yan. 18. Mamaya kuha ulit kami kung Sabaw. ano. Sabaw sa. Oo, meron pa. 17 po yan, 18 tayo. Sobrang pang isa. Sarap na sibuyas. Bango no? O sa akin yung buntot kasi yan dyan ang lakas eh. Ito sa'yo? Ay, wala. Hindi magdandang kain. Ito sa akin, surok. Hatulan man tayo kung masarap. Yan, nagkakagulo po kami. Kaya yung plato mo kayo. Yun o. Baka ano yung Sabaw palang ulam na. Thank you kay Kaglen sa effort. Ayun, sili. Akin sili. Siyempre, thank you sa The Hunters. Dahil sa Sige. Yan, di ba kami humili? Magaling yung humihila, kaya humili. Sino bang bila kanina? Ha? Sino bang bila? Sino humili? Sino nga? Tatlo sila yung Kami ay hindi na, wala tayong ulam. Tatlo kami. Sino napahiga? Sino nagsubo doon ko yun? Si, Ay, Si Uncle Joker. Ante, masarap? Magsabaw ka. Sabaw ka kay Ante. Yun o. Ano na lang o, tinik na lang o. Sarap, Ante? Yun o. Sabog. At tahimik si JJ, nakadalawang batch na. Sigurado ka ha? Si JJ kanina, nakailang kalabit sa akin. Si Kuya, Egay. Si Kaya Baby talaga Ega. na Kenji. Para mulmulap na. Mabain pa yung gabi. Ayun o, may ulam.